Kumalag. Ayun na! Kumalag na. Ganda ng laban eh. Si Yusuf, yung gwapong-gwapo sa mga nagko-comment lagi. Shout out sa mga subscribers ni Tatay Mendo, si Zero. Yan, mabuhay kayo. Kahit Dito pa, kami. kahit pa paano, medyo nahawig kami. Oh, ay. Ayos tayo. Game. Pag nadikit ka pala, para akong unyango, ano? Pag nadikit ka, pag kung saan ka nadikit, ito na magiging itsura mo. Sobra naman si Tatay Pero Mendo. ang unyango pag nadikit siya sa isang bagay, ganun magiging kulay niya. So guys, nag-request ako kay Tatay Mendo na mag-collab kami sa content niya. So pinagbigyan tayo, napakagaling. Meron kaming tatlong gagamba dito. Mendo Lines versus Rob Lines. Ayan. Okay. Ayan, kunin mo na yung Okay. gamba mo. First fight namin, TM size na Mendo. Ayan, mga kagamba. Ayan. Okay. Ito yung akin, tigrihan na bulik pro. Uy! Ayan. The Flash! Din sa akin, may team pa sa... Kanigro. May team ba kay shoutout pala. kay Connect? Kanigro. Okay. Ayun. So medyo sumobra yung tulin nung kay Tatay Mendo. Sana may magawa yung gagamba natin sa kanya. Okay, huwag natin patagalin to. Sige. Bitaw na natin to, Lods. Bitaw na. Ay. Ay, Nagyayabang naman yung lakad niyan. Nagyayabang pa yung lakad ng Grabe akin. naman, parang fast kill mangyayari dyan tayo. Parang fast kill. Nagyayabang yung akin. Oo, tulin oh. Sabay tulog. Tinutulugan lang yung engine natin, mga idol. Oops. Sige, okay na yan. Uy! Grabe yung gagamba niya, Champa tayo. Nagulat lang. Talsik yung akin, Oo, nagulat yung kay Tatay Mendo. Grabe yung kayo. Ayun na! Kumalag na! Kiskisan Ganda ng na! laban, men. Kiskisan na! Kiskisan Ganda ng na! laban. Oh! Ganda. Grabe! Umakyat, hinabol niya. Ginanon ng puwet. Hindi nakahabol, mga gagamba. Ayan. Champa tayo kay Tatay Mendo. Lalabas uli ako na para Ayun! Yun! Hindi po. Idol Happy Man. Hindi naman nagkakalayo, Lods eh. Lugi ka pa ba? Lugi ka kay Happy Man? Oo. Idol yan, idol. Ayun! Ayun! Ayun na naman! Uy! Nabaliktad pa! Na-epic! Na-epic comeback tayo ni Idol ni Tatay Mendo doon. Biglang nanghina, parang napisat yata ni Tatay Mendo. Hindi ko mo. Ganun pala style ng Mendo Line. Parang pag-awat, parang biglang hindi na gumalaw yung gagamba ko. Pero sobrang ulit pa rin. Pisat yata. Galit na galit. Parang napisat yata ni Tatay Mendo. Wala na yung kayo. Ayun na guys. Parang kayo. Okay guys. Thank you Tay. Maganda yung laban natin, Tay. Thank you. Ayun. Sobrang thank you talaga, Tay, sa napakabait na ganda ng laban. Manalo matalo, panalo pa rin. Panalo pa rin. Sumobra yung laban. Panalo ko sa akin, Tay. Diretso mo na ito. Nakita mo na eh. Thank you. Kaya ako babuwi pa. Yun ang style. Pag naka-record ganyan, ilagay mo na agad sa pila. Wala nang kawala yun. Sampot agad yun. Hindi na may edit yun eh. Wala nang edit yun. Maraming salamat, Tatay Mendo, sa napakabilis na gagamba mo. Pagkamba Ano eh, bigobang, no? Ganda nung laban, Tay. Ganda nung laban. Pero napisak ko yata yun sa'yo. Pero okay lang, kasi pinalitan naman ng mas bago. Yun
Yun yung maganda doon, yung bagong-bago. Kaya mga kagamba, next fight kami ni Yusop. Natutuloy ako ng ano, bagong Diba? strategy. Oh, pero susunod na laban, hindi mo pwede gawin yun. Hindi na obra yun eh. Iba na. Ayan, next fight kami mga kagamba. Ibang style naman po. Iba, ibang style. Asan ba yung akin dito? Ito akin, sa akin. Ayan, ito yung akin. Ito. Hindi, sa akin yung mananalo. Ay. Tama ba? Sa may kulay blue. Kulay blue. Tama, Tay, sa'yo yan. Ito yung sa akin. Ito, second fight. Ito yung pangatlo ko. Mas, tama. Wala ko ito eh. Okay. Okay guys, second fight kami ni Tatay Mendo. Ayan po, sana naman manalo tayo. Baka mabuki ako ni Tatay Mendo dito. Kinakabahan ako. Di ba rin ng buki? May gagamba naman ako. Yung kumabit sa stick. Ops, sumapot. Ayan mga kagamba Okay. Fight natin, second fight natin. Second fight. Oh. Ayun na. Oh. Uy, tumae. Kumagat ka. Uy. Nanakbo yung akin. Tumae. Nanakbo yung akin, nanakbo. Uy, napakaganda naman ng lakad ng gagamba ko yan. Wapong-wapo. Pogi. Parang kalabang ko sa Tatay Mendo. Para walang kamataya. Oo. Lakad makisig. Parang hindi masasaputan. Parang tapos epic comeback na naman, sapot na naman gagamba ko. Lagay na naman sa pita. Ayun. Talsik yung atin. Ayoko naman niwala sa ganyan. Ayoko naman niwala sa ganyan. Hindi, ayoko naman niwala kasi walang sapot yan. Agad din nabibilutan. Mo yan, oo. Agad Ayoko din walang ganyan. nabibilutan. Walang ganyan. Alam ko na yan. Epic comeback na naman. Oo. Grabe naman yung Tay. Ganda nung gagambang binigay mo sa akin, di ba? Luging-lugi ka. Oh. Yan. Oh. Naku, nilusob. Ah. Medyo Lalakas pa, lalakas pa. maganda Wala. yung pinapakita. Wala pa nasasaktan mga kagamba. Oo, wala pa. Saktan na natin to. Ayan, oo. Ipis sa akin. Tatay Mendo yan. Ayun na! Oh, ba, galing mo kanya, nagchat-chat pa. Nagchat-chat yung Kanya kanya. mo nga naman. Oh! Ang teting. Kala mo nga naman. Samba. Panalo na tayo Sama mga kagamba sa laglag. Pero maganda pa rin yung panalo ni Tatay Mendo kanina. Sapot na sapot. Yun lang, natalo siya. Nakuha yung gagamba niya. Nabihag. Ng subscriber niya. Ayun, no? Sige. Ayan. Ito, last na ano na to. Next fight tayo. Walang magandang ibibigay ito. Oo. Nabigyan tayo Tatay Mendo dito para naman daw hindi nakakaya. 1-1. 1-1 pero panalo ako. Nasa akin ang gagamba. Okay. Wala na. Okay. Silid mo na yan. Maraming salamat. Next fight tayo. Next fight. Mendo. Okay, third fight namin guys. Sana magbigay ng mas magandang laban. Ayun na. Uy! Ay, Nagkagad yung kay ano. Tumatay. Ayusok. Oo, nadali. Nagkagad kay Idol. Ang alam ko na. Lagay sa akin guys. Op! Aba, tumatalo. Ano na, oo. Pero siga ang lakad Siga yun lang. Uy, ayun. Lumakas. Uy! Hindi. Ah. Lumakas lang ang Magutok yung stick Lumagas yung stick. Oo, nakagat mo. Maling yung talon eh. Hindi nung kagat ng gagamba ko sa stick. Oo. Nabungi yata, nabungi. Yan. Oh, sinasabutan na guys. Yun! Ang ganda nun! Kinagat yung kay Tatay Mendo, laglag! Ang ganda guys! Pero... Nasaktan yung akin na, nasaktan na. Mukhang may pag-asa tayo guys. Mukhang may pag-asa tayo. Nangina na yung kay Yusuf. Mukhang may pag-asa tayo. Saan ba yung sa akin dyan, boss? Tulala na. Okay. Tulala na. Mas malaki Oy, yung sa'yo, yan. pero... Oo, mas Oy, wala na. Okay. Guys, concede na ako. Panalo yung... Concede na sila. Concede na ako, guys. Panalo si Tatay Mendo. Dinali yung gagamba natin. Wala nang hina na yung kanya. Nanghina na yung sa akin. Ayaw ng ano. Ayun, Isipin mo, mabulto pa yung kanya, mas mahaba. mas mahaba, mas bulto, pero tinalo. Oo, tingnan yung katis. Mendo lines, oh. Grabe. Napusuran. Grabe ang katis niya. Napusuran. May tama rin siya, pero mas malala tama niya. Oo. Yun, oh, sa gilid, tagiliran. Ayan.
Okay guys, hindi na namin kasi baka makasita tayo ng YouTube, pero maraming salamat kay Tatay Mendo sa pag-unlock sa invitation natin na labanan tayo. Thank you so much, Tay. Guys, please like, share, and subscribe ang channel ni Tatay Mendo, Mendo Cicero. Thank you so much. Maraming salamat sa subscriber natin, Yusok. Thank you. Gamba. Oh. Hindi lang kamukha ni ni Air Cesar Montano. Naku! Arya! Ari. Moro gami. Moro ami. Oh. Murag Moro ami. Pero okay na ako dito. Guys, masaya ako dito guys. Masaya ako dito. Epic comeback. Naiuwi natin ang corona. Iuwi natin ang tumalo sa So akin. yun mga kagamba, Okay. hanggang sa muli na pag-upload namin. Maraming pong salamat. Puro Okay, gwapo thank you na. so much. Level up na tayo, puro gwapo na yung mga kagulang natin. Thank you, Tay. Cesar Thank you, Tay. Montano, kung sino-sino mga artista dyan, mga kagamba. Yun, hanggang sa muli.